Alright, good day, good day sa inyo na may mga oras dyan, okay? Pag-aralan natin ang m -C -D. Para doon sa mga hindi pa nakakaalam, yung MACD Okay, pero um, wala lang yung mukha ko ha, sa gilid Baliting tingnan nyo lang to yung may mga oras at time dyan Para makinig at um, mabrowse natin yung simplest way kung paano ba natin maintindihan itong MACD or Moving Average Convergence Divergence. No, Okay, ganito yan. Guys, usually, pag tinitingnan to, pwedeng daily or weekly. Okay? So, ito, tin kayo sa... By the way, guys, pwede nyong gamitin tong trading view. Okay? Libre lang to. libreng uh, charting. Pwede kayong mag-chart dito. Halos lahat ng indicators din nandito. So, punta tayo sa daily. Yan. Andito na tayo sa daily. Yan. So, kung gusto nyo ilabas yung eto, yung MACD, punta lang kayo dito guys sa upper left corner, yung indicators, tapos i-type nyo lang MACD. Moving, ayan, moving Average Convergence Divergence. So, paano, ano ba yan? Guys, eto, tingin kayo dito sa lower left ninyo. Kino uh, kinocompute yan by subtracting yung 26 moving, exponential moving average sa 12 exponential moving average. So, kung nakikita natin yung blue line na to, yan yon Okay? yan averaging, averaging. Ito naman yung histogram. Ito yung histogram na yan, yung nakikita nyo dito sa may bandang baba. Yan yung uh, distance between the signal and the MACD. Ano naman yung signal? Ang signal naman guys, ito yung 9 uh, exponential moving average. Yan, yung kulay orange na yan. Sobrang laking bagay nito kasi nga, um, malalaman nyo kung kailan papasok or lalabas sa trade or kailan kayo magba-buy or magse-sell. So, as of now guys, ginagamit namin to, tinitingnan muna namin usually yung eh uh, to, yung dual mac di kung tawagin. Pumupunta muna ako sa one week. Chine-check ko muna yan, ano yung itsura ng one week na yan. Kung tama ba na like ito. Pansinin nyo, guys, ito kasi ginagamit to pag may crossover kung tawagin. Ano ibig sabihin ng crossover? yung nagko-cross itong dalawang linya, kung mapapansin nyo. Ito, nasa weekly chart tayo. So, ito, nag-cross. Nung nag-cross siya, no, it's a signal na nasa taas yung MACD and nasa baba yung signal line. So, kung nasa baba at nasa taas, means, meaning yan, um, going up siya or uptrend siya, pataas ang presyo niya. Okay, so, so kailan nangyari yon Pansin niyo dito guys nung weekly nasa ranging siya. Ranging meaning sideways ang takbo niya and then nag-cross dito nagkaroon ng signal to buy. So sa weekly sinasabi na ang presyo daw pala, no? Ayon kay MACD, ay aakyat yung price ng Bitcoin, 'di ba? So sa long term pag tiningnan natin ang long term, oh, okay pala aakyat pala no ang uh, pressure ng bitcoin and true enough from that crossover na nangyari dito nagtuloy-tuloy yung akyat ng coin so kung long term trader ka makikita mo na okay kung nagbaya ako dito sa crossover doesn't matter kung bumaba o umakyat yung price pero dahil naka long term ka you know na aakyat yung price ng um ng ano ng bitcoin so kung titingnan naman natin yan sa medyo a uh, mas shorter period or time frame, let's go naman sa one day. Balik tayo dun sa one day natin. Ayan. So, sa one day, makikita natin na nagkakaroon ng signal, no? Na let's say ito, nag-crossover sa dyan. Tingnan nyo nangyari sa candle yung katapat niya. Merong candlestick na uh, bullish umakyat siya. Napakaganda ng sign. And then, na natili ang MACD sa ibabaw, na natili ang MAC ang signal sa ilalim and then nag-signal na naman siya dito. Nag-crossover na naman guys and napunta sa ibabaw ang signal. At the same time, ang MAC din napunta sa ilalim so it's a signal to sell. Okay, so kung nag, nag, may, pwede ka mag-sell order. So from here sa crossover, ang ganda ng naging signal niya, bumaba nga yung presyo. And then, again, nagkaroon ng strong signal. Okay, ito, i-discuss natin mamaya kung saan ginagamit ang strong signal. And then, nag-crossover siya. Guys, saktong-sakto, tingnan nyo ha. Pag-crossover ng MACD dito, ang ganda. Very good strategy talaga. Isa sa mga maganda to, no, na strategy. Nag-crossover and then, the price started, uh, starts to go up na. Ayan. Nag-crossover na naman, nag-signal na naman ng sell dito. And then, bumaba ang ganda-ganda ng trade natin. ba? Diba? Every time, nasa taas ang signal. Going down. Okay? And then, nag-crossover. Pansinin nyo kung nandito yung current market nyan. May, may signal ka na naman to buy. Kasi nasa taas ang MACD. Go nagpumunta naman, umakyat na naman sa taas siya. So, napaka very helpful talaga ang uh, magdi malaking tulong siya no besides other indicators guys um yon so kung yung iba sa inyo medyo nagtataka ano ba to this is a lax algo signal itong mga strong sell yan uh, hindi naman ibig sabihin na pag sinabing strong or or mag-buy ka diyan ay ay buy na agad okay kailangan mo rin syempre not tingnan mo yung price action ano yung nasa ah uh, ano ba ang trend, going up ba, yon Kagaya ng sinasabi ko no, na hindi nyo tinitrade siya ng, ng mag-isa lang or isolation. So, maganda pa din na may mga confirmation kayong binabantayan or candlestick patterns together with MACD and other ah uh, ano pa, indicators. So, let's say dito na lang, punta tayo naman sa kunyari mababang time frame. Let's go to 4 hours. yeah 4 hours. Makikita nyo naman dito may buy signal. Guys, paano ba ginagamit tong Lux Algo? Very helpful sa akin to. Kasi nga, bukod sa mga traditional indicators natin, no, nagbibigay din siya ng signal. Malaking signal, no? Automated na yung computation ng indicators niya. And then, magbibigay siya ng, ng signal to buy. Let's say, eto, nagbigay siya ng strong signal. Okay, buy. Anong ibig sabihin yan? Po, hindi porket sinabi niya na buy, mag-buy ka na no? Maghanap ka pa din ng, ng, price action or, or kung nasa trend ba yung, yung buy niya. Tingnan mo mabuti. Tapos, mga ibang indicators, check mo din. So, napakalaking tulong yan. And then, aakit siya dyan. Bakit ba may violet? Ay, may purple. Bakit ba may green candles? Stick, bakit ba may red? Explain natin kung paano ginagamit si Lux Algo. Ito siya guys, so Lux Algo Premium. Yung mga gustong itry yan, ah uh, pwede nyo naman siya i-try sa Trading View, okay? TradingView. Okay? TradingView.com. Subukan nyo siya gamitin. Maganda siya. Actually, may link akong ilalagay dyan sa baba. So, ito, kunyari, uh, nagsabi siya ng sell. Huwag ka munang mag-sell agad-agad. Tingnan mo muna. Kasi, itong purple uh, candle, sinasabi niya na, oops, hindi pa tayo sure, ha? So, in Tagalog version, hindi pa tayo ganun ka-sure kung bababa nga siya. Although, bumaba siya, di ba? Hindi pa niya sinasabi. The right time na magsesell ka dyan, na sinabi niya magsell ka, is kapag ka nag-confirm na ng red candle. Meaning, talagang strong na magsell ka. So, yan. Kunyari, yan. Nag-sell nag, -sell, nag -sell tayo dyan. Nung nag-red na. Uh, umakit nga, pero anyway for our sang candlestick natin bababa -ba -ba pa din siya panalo pa din tayo and then magsi-signal ulit siya to buy Huwag ka muna mag-buy again ulit kasi hindi pa tayo sure dahil violet pa pag na-confirm na niya talaga na strong yung uh, buy signal that's the time na nag-green na siya yung candlestick and then napakalaking tulong umakyat na na umakyat yung presyo depende sa yo very accurate siya pero again hindi pa rin siya 100% di pa rin siya 100%. ah, uh, kailangan pa din natin ng mga confirmation. Pero actually, maganda na to. Maganda na signal na binibigay niya. Napakadaling intindihin. Just sabi niya, sell. Wait ka lang muna. Violet. And then strong. Pag nag-strong and then nag-green. Yan, yeah, napakaganda ng signal. Kita nyo, umakyat siya. And then, signal ulit. And so on and so forth. So, eto guys, para magkaroon kayo ng ganitong um, indicators or signals, punta lang kayo sa link. Ilalagay ko dyan yung Lux Algo link. Pwede nyo siyang itry ng, ng one month lang sa tradingview.com para ma ano natin masubukan natin. Guys, so far naintindihan niyo ba itong uh, MACD kung naintindihan niyo? I-type niyo nga diyan at umabot kayo sa haba nito. I, i-type niyo diyan MACD is the best tama ba yung grammar natin. Ayan. Okay, mark this the best. So, ayan. Anyway, um, yun, yun, yun. Kung naintindihan nyo, uh, ulitin ko lang. Crossover, napakalaking, ah, uh, uh, tawag dito. Napakalaking signal ito sa atin, no? Pwede natin to gamitin together with other indicators. So, I hope guys, kung, kung masubukan nyo to, check nyo ha dual macd dual para hindi kasi 'di ba normally macd lang kaya naging dual siya kasi you're checking the daily and the weekly para sure tayo yung iba dito guys am um, sa iba na natin i-discuss pero etong video kasi na to is for macd and etong diniskas na rin natin paano ba ginagamit yung lux algo guys isa lang ito sa mga indicators ng lux algo sobrang dami pa nilang indicators na libre dyan sa Lux Premium. I-discuss natin yan sa future. Pwede nyo i-try, sobrang ganda. By the way pala guys, kung umabot kayo guys dito ha, subscribe kayo and then hit notification bell para updated kayo sa ating mga videos. And then hit the like button na rin. And by the way guys, yung mga gusto pala, yung mga seryoso talaga sa inyo na mag-practice uh, or, or malaman yung mga indicators na ginagamit ko, Meron kasi ako mga exclusive videos din na naka-upload sa Facebook sa group. Kaya lang course course na kasi 'yon. So medyo talagang advanced na siya 'yung mga gusto talaga mag-seryoso diyan. PM nyo lang ako sa IG kung ano 'yun. Tanong nyo lang ako. Sir, ano 'yung sinasabi mong technical analysis course? So ayun guys. pwedeng pwede nyo kung i-message sa Facebook and sa IG. So guys, yung mga wala pang Binance account dyan, ha, just let me know. Lagay ko na rin yung link sa Binance sa baba para magamit nyo rin yung Binance. Yan, check natin yung price Ethereum. Okay, nako, bumaba. Ang sarap bumili. <laughs> Joke lang. Ito yung current price nyan. Mamaya bibila ka. Kabili ko lang. Uy, nakita tuloy yung Ethereum dito sa 3, isang trading fund kung napakaliit lang. Ayan. Bitcoin, check natin. Current price now is 55. Wow, ah. Kaka ah buti nakabili tayo ng mga price ng 15, no? Nung bumaba. And then, BNB, check lang din natin. Review. Okay, okay. Kitang-kita. Maganda, maganda. Ang nangyayari. Meron tayong limit dito. May, kung yung mga gusto makita ng limit dyan, paano ginagamit, may video ako dyan na ginawa. For you guys. Okay. So... Check ko lang ito ha. Medyo okay na, okay na tayo. Medyo na-review na natin ito. Sige, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Okay, okay. Ayan, ayan, ayan. Thank you so much guys and God bless you.